Kita tuyok-tuyok ka. Magpa-booking na sa tinda niya ba? Mag-booking na mo dati? Mag-booking na mo. Sa basic please ito ko. Dali. Nag-booking na. Bless daw siya. Bless pagka Tito Janjan. Sayuhan nila mag-booking oy. Dito Tito Janjan, wala ka na-bless. Ihaba itong baboy yung ginakaon nito. Wawa ito mayari. Ay, sabaday. Oo, ito mayari ang baboy. Naurot na lang. Wala na to siklat. Naman ninyo. Dilibang na lang, wag po na mayroon. Magingani ko, iban ko kang tunay. Kulungan ka kwarta. Saan na lang tama maging-anat. Papagay raman ko dignaw. Balag wakay pa din sa magingani ko. Kay baga ba ko bro. Problema na ba kasi nakasira kong suot to. Klaro na akong ano. Ano yun? Ibog, Ramo. Basta wakay ba na, mapagusto nyo ka. Tiga ko, sabak kayo, bye-bye. Gulag na. Dara po diyang mansyon, oy. Wala ka kabalo? Wala ka kabalo mo ito yung mansyon? Wala talaga sa kita ba? Sabak kayo. Agilas din sa yung mansyon. Yang mansyon. Ito na siya sa kababawan. Dito na siya. Nakita mo na ang yung tunay na pag-ibig.